Oh guys, ang ulam ni pobreng Ilocano ay munggo. Ang munggo ni pobreng Ilocano. Sarap. Ang sarap-sarap. Sarap. Ayan o. Kain po tayo. Kakain na. Dahil tanghali na. Sarap naman. Lapit mo dito. Guys, buha tayo ng mga ganito. Pang almusal. So, alam niyo guys to, yung sinasabi ko uray. Uray guys. Buha tayo ng pang natin. Pang umagahan. Ito ay tumutubo lang po ito sa sa bundok-bundok. Oh. Yan. Dami dito lang sa ng ganito. Ganito. Lalagay ko sa munggo. Masarap to sa munggo. Oh, video mo si nanay oh. Smile si nanay oh. Hi. Munggo ang natin to. Lalagay natin sa munggo. Sarap sa munggo eh. Yan. Hanggang lang tayo dyan 3 minuto. Ha? Yan. Ito. Sarap. Dito tayo. Dito. Wala na. Video pa. Pilas dyan. Ngangaw naman to. Dito sa baba. Stop mo nga. Stop. So, wala tayo. Ito. Ayan. Ito lang sa bundok-bundok. Ito, mga uray. Ito guys, uray, panglagay sa munggo. Munggo. Yan. Oh. Yan. Munggo ang ulam natin. Munggo ang ating ulam. Yan po ang ulam natin. Ilalaga po natin ang munggo. Magandang tanghali mga kapobre. Tayo po ay magluluto po tayo ng pananghalian. Ang ating pananghalian po guys ay
yung munggo. Guys, yung hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, paki-like, share, and subscribe my YouTube channel, Pobreng Ilocano. Just click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Guys, umpisa na po natin ang pagluluto natin ng munggo kasi wala tayong ngayong yung taga-video. Tayo lang mag-isa po dito. Kaya ako na lang din ang magbibideo, ako na lang din ang magluluto, ako na lang din ang lahat. Umpisa na! Guys, ang una nating gagawin guys ay magigisa po tayo. Yung sabi ko sa inyo, ang basic ng pagluluto ay paggigisa. Guys, lagay muna natin luya. Yan po guys, luya po. Gigisa po tayo ng luya. Yan. Gigisa muna natin guys ang ingredients ng munggo. Yan po guys. Ay pagpasensyahan nyo na kung tayo po ay nag-iisa kasing magbibideo ngayon. Yan. Talagang matagal na yung aking sipon hindi na natatanggal Ayan. Luto-luto lang. Ayan po. Ayan po guys. Ayan ang pagluluto. Guys, yung bawang. Lagyan po natin ng bawang. Ayan po guys. Gisa-gisa lang natin ang ating iluluto. Ang sarap naman, ang bango-bango. Ayan, ang bango-bango guys. Yun, sarap-sarap. Ayan. Guys, ang sarap naman. Yan po guys, ang sibuyas. Sibuyas guys. Sibuyas. Ayan po ang sibuyas. Ayan. Guys, ito lang po ay konting konting karne. Karne ng baboy. Ayan. Ang ating ginisa. Ginisa. Yan po ang ating pansahog sa ating munggo. Ayan po guys. Yan, halo-haloin lang natin guys. Ayan guys. Guys, lagyan po natin ng lagyan po natin ng asin. Lagyan po natin ng asin para sumipsip yung alat niya sa karne. Yan, para medyo pag kinain mo, mayroon siyang lasa. Yan po guys. Ayan, ang pansahog. Yan. Ang sarap. Ayan. Ayan na po guys. Yan. At ito po yung munggo. Ito po yung munggo. Ay ating ililipat na. Ang munggo ay yung sahog sa munggo. Ayan. Ito po guys. Lipat na natin dito. Ayan. Ang hirap naman mag-video ng mag-isa. Ayan. Marami pa natira. Stop muna natin guys. Stop muna natin kasi ilalagay muna natin. Guys, lagyan natin ng bitchin. Wala na palang bitchin. Yan, ang sarap naman. Wala nang laman ng bitchin. Wala na, ubos na. Wala nang bitchin si pobre. Ubos na ang bitchin ni pobre. Pobre. Ayan po guys, ang aking munggo. Munggo po ang aking ulam ngayon.
Yan. Hintayin na lang po natin guys na kumulo-kulo. Ayan po guys, ang munggo ni pobre. Yan. Sarap. Ang sarap naman ng ulam ni pobre ngayong tanghalian. Sino po ang sasalo? Yan. Ang sarap. Sarap naman. Ang bilis, oh. Kumukulo-kulo-kulo. Yan. Kumukulo-kulo na. Yan po, guys. Ayan na po, guys. Kumukulo-kulo na. Ang sarap-sarap. Ang sarap ng munggo ni pobreng Ilocano. Guys, lagyan po natin ng ano, guys. Lagyan po natin ng magic syrup. Magic syrup, guys. Lagyan po natin. Lagyan po natin magic syrup. Ito po ang magic syrup. Ay, patay. Ano ba to? Sinigang naman pala to. Sinigang na sinigang pala ito, guys. Hindi pala ito. Magic syrup pala, magic syrup. Magic syrup ang ilalagay natin. Lalagyan ng sinigang. Ito guys, ito ang magic syrup. Lalagyan na natin. Ay, wala na palang laman. Wala na palang laman guys. Stop ko muna guys at bibili muna ako ng magic syrup. Wala palang magic syrup, kaya palang nakuha ko yung sinigang mix. Patay tayo diyan. Magic syrup guys ang lalagay hindi sinigang mix. Stop ko muna. A few moments later. Dito na po tayo. Guys, wala tayong nabiling magic syrup kasi wala silang magic syrup, pero may nabili tayong Knorr pork cubes. Pero guys, ito ay kahit hindi na natin lagyan nito kasi may mayroon ng karne. Oh. Pero lagyan natin ng kaunti guys, yung kapiraso laang. Konting pork cubes laang ang ilalagay natin. Guys, masarap din tong lagyan ng lagyan ng chicharon baboy. Masarap din lagyan. Yan po guys. Yan. Pero wala tayong chicharon baboy kaya chicharon pork cubes na lang. Yan. Talaga namang si pobre talaga. Talagang pobre. Ayun na guys. Lagyan na natin ng pork cubes. Konti lang guys ang ilalagay natin. Ito lang guys oh. Hinati ko lang guys. Kasi kasi may na to may bitchin na. Yan. Guys, ayan na oh. Ayan na. Luto na. Ang sarap na. Masarap-sarap na. Ang sarap na. Ito guys ay marami ring ilalagay dito. Pwedeng lagyan ng dahon ng ampalaya. Pwedeng lagyan ng dahon ng malunggay. Pwedeng lagyan ng bulaklak ng katuray. Yan. Pero yung ilalagay ko po dito guys ay yung kinuha ko kaninang umaga dun sa bukid na uray. Yung uray. Sa Ilocano, ang uray sa amin ay kalkalunay. Ang tawag ng uray sa Ilocano ay kalkalunay. Yun, kalkalunay. Yan, sa Ilocano. Ayan po guys. Kailangan na nating tikman ang ating niluluto. Yan. Yan po guys. Sarap-sarap. Tikman na po natin. Tikman po natin ang ating niluluto. Hirap Paano ba ito? Sarap.
Sarap. Sarap guys. Yan na po guys. Lagay na po natin yung uray. Yung uray guys. Yung kalkalunay. Kalkalunay. Guys, ito. Yung kalkalunay oh. Kung sino nakakalam nito guys. Oh. Yan oh. Yan. Ito po yung kalkalunay na sinasabi ng Ilocano. Uray. Uray guys. Uray. Lagay na natin. Lagay na natin ang uray. Guys, so, lagay na natin ang sarap ng uray. Yung kailangan na lang natin ng pakuluin. Yun, ang sarap naman. Yan po guys. Oh, hintayin na lang natin na maluto yung ano guys, itong uray. Hang sarap-sarap. Yan po guys. So lumubog na. Yan. Yung sarap na ng aking munggo. Ang sabi nila sa Ilocano ay balatong. Balatong. Sa Ilocano ay balatong. Munggo. Yun, sarap. Luto na po ang aking menu ngayong tanghali. Kakain na po tayo. Salamat po sa panonood. Yung mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, paki-subscribe lang po yung Pobreng Ilocano. Paki-click lang po yung notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga video. Bye-bye! Maraming salamat po sa inyo. Yan, lutong-luto na. Luto na po. Oh, luto na. Luto na po ang ating munggo. Kakain na po tayo. Yan po guys, kunting ano na lang, pakulan na lang natin ng konti. Yan. Kulo-kulo-kulo. Sarap-sarap. Sarap-sarap-sarap. Bye-bye. Oh guys. Ang ulam ni Pobreng Ilocano ay munggo. Ang munggo ni Pobreng Ilocano. Sarap. Ang sarap-sarap. Sarap-sarap-sarap. Ayan o. Kain po tayo. Kakain na. Dahil tanghali na. Sarap naman.